let's go! Hiking time! Let's go. Let's go, man! Kaya kami ngayon, guys. It's Sunday and alright. Shingun Country Park. Dito, guys, maraming hike dito. Dito kami sa center, guys. Alright, let's go. Yan mga matatanda dito, mga nag-hike. Ta? Reservoir, Shingun Reservoir. Tara, tuloy ang laban. Di pa kami nakarating sa destination, guys. Kaya first stop pa lang dito. Tapos ng oras namin. Pero grabe nakaka-amaze tong mga view. Nature is the best. Ayan, guys, pwedeng mag-overnight dito. Sarap ng buhay nila. Oo. Ay, oo.
nakakahil yung tubig dito. Merienda tayo guys. Yan. Pahinga muna. Tabak. Parang nagdoble yung doble yung kahoy at bundok. Ayan guys, wala na kaming daan papunta sa kabila, so no choice kami kundi bumalik doon, tapos akyat kami hanggang doon, pabalik dito. Ganda dito. Hirap na hirap eh. Hinapa yun. Umiinom niyang Yakult. Malaki yan. Ala, sinira niya yung bottle ng Yakult. No more. You cannot drink. Shimon Leisure. Kami galing. Baba kami dito, tapos punta kami doon sa isang pavilion. Kami galing sa Apple. Sunburn ang abutin ko dito. Mainit.
finally, we are here. Higati na rin tayo. Let's go guys, balik na tayo. Balikan natin yun.